Florida. Medyo malamig na po kaya yung mga grass ay namamatay na dahil malapit na ang winter, right babe? Winter is coming. So all the grass is mamamatay na sila. Yeah, but it is fall pa naman ngayon. Yeah, fall pa naman ngayon. Pero nag-uumpisa na po sila. Ayun. Yan po ang way namin. So, punta kami sa labas. Mapakita ko po sa inyo ang mga view. Beautiful view. Ang ganda ng mga pine trees. Ayan. Very peaceful. Ayan. Oh. Ayan, pag sinabing stop, stop. Dahil baka madarating. Ayan na. Yung mga nakikita nyo po doon, that's grass. Ginagawang hay para pagkain sa mga food for the cow and everything. Yan, so yan po ang aming makikita nyo po guys. Ayun, ang ganda. Yan, puno. Lahat pa ay puno ng oak tree, pine trees, any kinds of trees. Medyo ano na po yung mga grass. Ganyan po ang weather ngayon pero malamig po. Super. Kahit fall po siya. Malamig po yan maganda lang ang weather. Super lamig. Ayan, pine trees, oak trees, cedar trees. So, nakikita niyo po yung mga bilog-bilog na yun. Pinapakain po sa maglaba. Hey, that's the call. Hey. Yun ko lang.
movie po tayo na, ano ba yung horror movie, puro puno. Ito po yung place namin, guys. So, ayan.